gawain, kinakailangan kung wala naman tayong masyadong ginagawa sa ating mga tahanan. At ang iba ay talagang nandoon, maminappreciate na talagang ibigay po natin yung 100% nating pananampalataya sa ating pinakamahal na Jesus. Na rin maminamahal tayo makatimpun-tipon dito sa lugar ng kanyang pananambahan upang pasalamatan, purihin sa bawat araw, bawat minuto, bawat oras. Appreciate na lagi tayong pinag-ingatan ng ating pinakamahal na Jesus. Appreciate, lagi tayong ginagabayan, inilalay tayo sa lahat ng mga, sabi nga appreciate, mga dilubyo, mga gawa ng kaaway, maminamahal. At na rin maminumhal ng mga tukso ng kaaway. Tayo na rin maminumhal, pinapatnubayan lagi ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Kaya hindi ko masyadong kapahabaan, maminumhal sa mga oras to. Niling ko na po sa lahat ng mga narito na. Tayo na po yung magkaisa na mag-umpisa. Bakit yung mag-umpisa, appreciate. Tayo po muna yung magbukas ng isang time team na pananalangin sa ating malapay Jesus. Upang gabay patnubay ng ating malapay Jesus ay laging sumasa atin. Appreciate. At tayo sa mga oras to, tayo magkaisa manalangin. Hallelujah. Dagila pagpala po ng Ama Diyos at ang parselat ng mahal pa Jesus kami nagpupuri ng papasalamat sa mga oras to. Sa walhating pagdating ng mga kapatiran na pinag-angatan po sila sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po mahal pa Jesus. Narito kami ngayon sa balarapan. Kami po ay nagkakaisa, nagkatipon-tipon na nagpapagumbawa, kami nagbabago, patorasal, pagkukulang, pagkakamali. Saan po kami inangasumpuan ng bawat isa, nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, mahal pa Jesus, sugasan mo kami. Nanging dugo ng bago sa krus ng Calvary, may sampati na dalayan po namin sa pagkalatang panalangin po. Naming kagalang-galang banista Pastor Willis Armida. Malapay Jesus, lang isa mo po ang bayo itong balgawin sa simulain sa pag-MC opening period pag-awit ng Magyupol sa solemn song. Daran hibus yung pinakalamay sa malapay siya sa migalitan, tuwing kalakasan po rin sa paglilingkod sa iyo malapay. Daran din po, lang isa mo rin po ang mga pinagpaalang mga mag-ahayag ng kanilang mga buhay, matuto, mga kapatiran, presyon kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbagong kanilang buhay. Dilutas ang bigat ng problema sa oras to, pinagaling sa malubhang mga karamdaman at sa mga oras to silipin nagpala na lahat ng kanilang hayag ng mabuhay patuto. Iyanay mo, malapay supang sa lahat ng pakinig, lalo sa mabagong pa namin na naduto na aming malalabi bukas sa mga oras to. Sila rin po makumberte, malapay Jesus. At kung mayroon po mga banal gawain, malapit po sila dumuroon, sila makapiling sa paglilingkod sa iyo malapas. Narin po, lang isa mo rin po malapay Jesus. Ang mga pinagpalang mga awit sa ating mga beloved finest pa ng muli kang kumilos sa aming kaligitnaan. Ibuhos yung pinakamatamis sa malapit sa aming kaligitnaan malapas. Narin po, lang isa mo rin po ang pinagpalang mga aral na rin na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng mga kasambahay. Dahandog yung magbigay ng mga talata upang maunawaan po ang kahalagaan ng pagkakalob ng aming mga kasambong bahagi at handog presget na ipinangako mo rin po ang triple blessing na pagpalaludigit ng papalang spiritual. Na rin din po lang isang rin po ang huling yun ng balgawain, ang pangangaral ba ng salita ay kumabigay ng mensahe ng pag-aaralan sa bawat ikatatag ng manampalataya sa iyo. Samahan mo kami sa iyong banal gawain sa simula hanggang sa matapos na taglay kalakasan, kagalakan na bumula sa iyong malampay Jesus. At na rin din po malapos kung paano kami iningatan, pinarating, inulhati sa malgawain. Ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran ng Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa. Na rin nagsasagawa sa mga oras ng pananambahan. Pakaingatan po lalo na yung mga anak malapos sa maglalakbay. Manggagaling pa ng malalayang lugar. Ang iba'y na masahero, ang iba'y may madalang sasakyan. Ang iba'y naglalakad. Pakaingatan po sila para tingin ng malhati sa malgawain. Tagalay ang kalakasan at ligtas na nagmumula sa iyong malapos. Samahan mo kami malapos sa masabong sinasaway. Lahat ng urigo ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng kapatid sa unat pagkalat ng panalangin, namin kagalang-galang balis sa Pastor Willis Armida, abayan nyo kasout in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Sa mga oras namin na mahal, tayo buling magpuri sa ating pinakamalapay inspiration. Hallelujah. As we go to make His Spirit work within us, as we gotta pay we glorify your name, knowing when my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we gotta pay in spirit, work within us. As we gotta pay, we glorify your name. Knowing well my heart
you to worship. We'll be blessed because we gave you. We'll be blessed because we gave. Steadfast love of the Lord that will see. He said, His mercies never will come to an end. There and you every morning, suddenly, and you every morning. With thy faith, volens full. With thy faith, volens. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, Lord, hallelujah. Kumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalang ang mga buhay namin isunod. Ang mga buhay namin pag-ibig ng Diyos ay di nagmamahali. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan ng buong Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang hanapan ng buong Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come one day. That sweet, oh sweet bread will I make. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. All who shall praise thee, that's where I'm blessed be. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. All who shall praise thee, that's where I'm blessed thee. Leave my hands
sun home to the I'll leave her streets they out today I'll leave her streets who come one day the sweet old spirit will love you baby I'll leave her streets they out today the loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Only shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better. I'll leave my head, son, home to thy name. I'll leave my head, son, home to thy name. My lips shall praise thee, that's well I bless thee. Leave my head, son, home to thy name. I'll leave her Jesus, they out today. I'll leave her Jesus, who come one day. Sweet oh sweet will I be. I'll leave her Jesus, they out today. Jesus, the joy, the right, it's everything to me. How do she go past me? And what is I hold? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. I want to see go back me and else I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus the joy of living, it's everything to me. Jesus is the joy of living, it's everything to me. How do she go past me and was I go? He's the joy of living, it's everything to me. Jesus the joy of living, it's everything to me. I'll just give her stick my Lord, she won't have Lord. I'll just give her stick my Lord, forgive me some. Those storm louder and sky, but a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail, and it's the people rain, it's the people rain, hiding out on me through the very end. Those storm I heard and sky, but a heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. I'll just keep trusting my Lord. She won't help. I'll
just give her sing follow forgiving song. Those long her hands got over the heavenly throne. I'll just give her sing follow you never and it's a big moment, it's a big moment. I ain't count on you to the very end. Don't stop louder and it's not over the heavenly realm. I'll just leave her still my home. He would never Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit ulan, kahit umangkipan, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Manaligan siya ang kaibigan ko. Maghiwala siya ng buong puso. Kahit umanghiwan, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan, kahit umanghiwan, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Manaligan siya ang kaibigan ko. Maghiwala siya ng buong puso. Kahit umagi pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, di magbabago. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus, save and His name is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you forever. The Jesus saved and His the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you forever. Jesus saved and His the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking everything, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the wisdom, walking with
Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and every street saved my wayward soul, adored but Jesus came to me in my sweet time. That Spirit, once I was lost and I had to be sweet and save my very soul. But Jesus came to me by His grace time. That Spirit, so He ran His Spirit to see our soul. His Spirit was glad who said unto me, Jesus rescued. Now Spirit, so He ran how to church one day, to sing and read. The preacher briefly preached this said you once put down the sun, down its Spirit. So He ran down His Spirit to see my soul. His Spirit was glad better than to be, but Jesus rescued. Now His Spirit, so He ran down. You lay your hand, my Lord, hold her rain. Do you want wonderful hands already? Lord, you hold them down and raise up to mountain. To hold, keep your mighty hand.
for the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you hold the mountain, raise out the mountain. Lord, keep your mighty hand on Israel. You that's the last bitter rain, from the rain made the sea, from the sea for the clouds. Give us life out of you have the earth and the sky. Go to man, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the last bitter rain, the rain you made and sea, from the sea for the clouds. Give us life out of me. You have the earth and the sky. You go my Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand upon the Lord over the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the mountain, raise out the mountain. The Lord, your mighty hand on me. You just the night, bitter rain, the rain you made us see. Come see for God, give us life out of me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You that's the light, bitter rain, the rain you made us see. From the sea for the cloud, give us life out of me. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your nations from ages past, and now He touches me. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Oh Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan, who glories this will be. Oh Jesus, there's Jesus, who promised to guide us people. Jesus, there's Jesus, who promised to guide us people. Holy, holy is your name, mighty God of people. Your completions from ages past, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, who promised to guide us people. Jesus, there's Jesus, who promised to guide us people. I don't have to hold the light without my good. I don't mind the trials and hurt that I go through. Being down by one year, and I am ready.
just lead us far in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. For me and I want you kind of ready. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, gracious Lord, give me that all-vastly bar. Oh, there must be out this world, good and I. But here and Lord, is what I have you do. Oh, there lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that all-vastly bar. Oh, there must be out this world, good and kind. But you can go, is what I have you do. Oh, say lead us far, close to you. I think how so long ago I had a credit. And as time goes by, the love in my heart grows. If reason asking too much, Lord, please save me. Who just lead us far in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that all-vastly bar. Oh, there must be this world and I. But if you can know, is what I have you do. Oh, say lead us far in heaven close to you. Precious Lord, give me that all-vastly bar. Oh, there must be a word, good and I. For you can know this what I have you do. Oh, say lead us far in heaven close to you. And if you wanna be great, it gets me done. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great, He can see that. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all that soul. To the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Be the peace that is fire over me. In the dark way, on baby shade. In the dark way, on baby shade. Yes, oh my God, I trust in Thee. Be the peace, and it's
triumph over me. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, who will leave all that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Who be the appreciate hating strife over me. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and poor. For the heat outside, her dead and gone, get it past my goal. Oh, to the walls to the high, and high, oh, great is the Lord, and His goodness to be praised, and the city over God, in the mountain top, so intense, beautiful situation, the joy of Yahweh is outside of the door, see, oh, the great King. He's outside of the door, see, oh, the great King. As for me, I'll behold thy face in righteousness. I'll be satisfied with all the life I want to be. Yes, like you, the Lord. As for me, I'll behold thy face. As for me, I'll behold thy face and righteousness. I'll be satisfied with all the great life I want to be. Yes, like you, the Lord. As for me, who behold thy face. Huwaming Diyos, inasa mukha mo yung pagtaas na pagising ko sana. Ikaw na siya piling ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kamatayan mo. Nakilang Diyos, hinasa mukha mo'y magmasta. Pagising ko sana, ikaw na siyang piling ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Oh, how I love you, how I adore my bright, my sunshine, my holy Lord. The great Creator became my Savior, and all His fullness dwelling in me. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bright, my sunshine, my holy Lord. Became my Savior, and all His fullness dwelling in me. Time promised glory and a living story. I got to Savior's gift, and Jesus is me. For He died, whose soul has surrendered, and mind and soul is at out.
Oh, yes, Lord, hallelujah. Oh, how I love you, how I adore, my bread, my sunshine, my hope in Lord, the great Creator, He my Savior, and who has spoken the come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold me peace, Lord, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold me peace. Without doubt, the rain won't come, without rain the grass won't grow, without sun the flowers die, without God we cannot be, yes, cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me, Lord God, hallelujah. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me. Without us we cannot see, without friends we cannot touch, without heart we cannot love, without God we cannot be, yes, cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come hold with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come hold with me. Without we cannot be, without friends we cannot share, without joy we cannot hold, without God we cannot be, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come hold with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand, come hold with me. There is something I'm made to do. There is something that I can do, but I am sure of this one thing: my God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, real in my soul. God is real, who is worth and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel deep in my heart. Some folks be down, some folks be small, who can go on and leave me alone. But I saw Him, how big and small. God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, sweet in my soul. My God is real, who is one and made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart.
God who's real, is real in my soul. My God who's real, who He was the baby whole. His love for me, His life to go. My God who's real, for I can feel it deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, no freedom, sickness, but happiness is alive. He wants to stay. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Praise God, for He has saved, has given me eternal life. I was not worthy, oh, I was defeated. My destiny is to believe. Our Jesus came to be, and He has set me free. Oh, thank you, Lord, hallelujah. He wants to say, oh, I'll be happy to be with the one who died for me. Praise God, oh, He has saved me, given me eternal life. Oh, He's standing out of my shadow, I'm got a dirty shine, I'm got a dirty shine, I'm got a dirty shine. Oh, He's standing out of my dirty shine, dirty shine, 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 dirty shine. Come go, He can go to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, can go, He can go to my Father's house. It's a sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. The sound sweet joy. There's a whole lot of people going home, but signs time people carry home. We the twinkling of an eye, Lord, there's a whole lot of people going. There's a whole lot of people going home, but sunshine people carry home. Really the twinkling of an eye, Lord, there's a whole lot of people going home. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy the Lord, praise God and praise Him. To live in the super believing, I want you to go. How happy and kind. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy the Lord,
Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, praise God. Believe in this word, I believe it. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, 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 all alone. You must wait, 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 all alone. Just be patient, He will answer what you want. He will tell us what to say, what to do, where and what to go. Lord, I will do, yes, I will, what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, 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 all alone. You must wait, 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 all alone. Just be patient, He will answer what you want. He will tell us what to say, what to do, where and what to go. Magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man, buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo bangwi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Karamang sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Karamang sa buong karawan. Nagdaramang sa may, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa puno, nagdaramang sa buong karawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramang sa buong karawan. Di ba ang
Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay nagdaramang sa iyong katawan, nagdaramang sa may, nagdaramang sa nagdaramang sa iyong katawan. May kagalakad sa aking puso, may kagalakad sa aking puso. Wala nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakad sa aking puso. I have you believe that in my heart, I have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free, I have you believe that in my heart. I have what you believe that in my heart, have you believe that in my heart. Thanks Jesus set me free, I have you believe that in my heart. Ang aking puso'y may kagalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakad hanggang bilang sa tamang-tamang hari ang buwan. Sinangga akong mamaling dito, umay kukunin ka na dalhin niya sa kahiyan, sa kalamhitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakad at kawihan sa tamang-tamang hari ang gawa. Sinangga akong babaling dito, umangay kukunin ka na dalhin niya sa kahiyan, sa kalamhitan, doon sa buhay na walang hanggan. Sa Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Sa Jesus ay di nagbabago palaman, magpakailan pa man. Sige. Hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa Jesus ay tagapagdig, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang pa, magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang man, magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang man, magpakailan pa man. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Jesus nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, bigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah,
upset, Mom be upset, Mom be upset. It's so over me, oh, Mom be upset. Jesus, Mom be upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord's upon, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Lord's upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. As the Lord's upon, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Lord's upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Lord's upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Lord's upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's over me, oh, my being sad, my being sad, my being sad. So over me, my being sad. Jesus, my being sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's so holy, oh, my being sad, my being sad, my being sad. It's so holy, oh, my being sad. Jesus, my being sad. He's my being, my soul. And singing and shouting, could he see me home? Some people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could he save me home? Some people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could you see me home? The people understand him, he saved my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shout, could you see me home? The people understand him, he saved my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. Singing and shout, could you see me home? The people understand him, he saved my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. That's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shout, could you see me home? The people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. That's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could you see me home? The people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shout, could you see me home? People understand me, Jesus save my soul. Bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could you see me home? People understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could you see me home? Some people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping, bumping my soul. And singing and shouting, could you see me home? Some people understand him, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. It's bumping, bumping,
放你们手，心很小，不计谁迷惑。People understand him, Jesus save my soul. Something about him, me so. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, the King. He's the King of kings. He's the Lord of lords. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, he's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet and bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless his holy name. Bless his holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pagsabi ng praise the Lord. And praise God, dito na tapos sa may mahal, mga papuring ang musayang awitin sa ating pinakamamalapay yung praise God. At tabi tuloy na sa blagawain namin, tayo dadakon sa mga na awitin habang naghanda po ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise God, sa oras na may mahal, tayo muling magkaisang manalangin sa ating malapay sa sarili. Nagkilabog pala po ng mga Diyos, anong po rin kami nagpupuri, nagpapasalamat sa oras to, sa mga pag-iingat po sa aming mga kapatiran na nahuli sa kanilang pagdating. Hariyan pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay at pinarating malati sa milgawain. At narito kami ngayon sa pinaharapan. Kami nagkasama-sama, nagkatipon-tipon sa mga oras na nagpapakumbaga pa. Minanghabang kapataw sa pagkulang pagkamali sa kami nangasumpuan ng bawat sila nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami malapay Jesus. Magkasama kami ng indugo ng magos sa koros ng Kalbarang Isama. Dinalayan po namin sa mga oras to. Sa pag-awitan po namin ng malumahan na inawitin mo, lahat po namin iali ng puring awit. Ianoit mo malapay Jesus bilang daluin ng pinakamalabing sa balaprasin sa aming kalagitnaan. Ditong kalakasan din sa paglilingkod sa iyo. Samahan mo kami sa bawat pagpupuri at kung paano mo kami hiningatan pinarating malati sa balgawain ko din po sa lahat ng mga kapatiran pa na nariyan naglalakbay patungkol sa balgawain. Pakaingatan po sila para tingin mo lahat sama-sama po sinasaway lahat ang uri ko na kaway hadlang sa pagdalo ng kapatiran at hadlang sa pagdaman ng matamis sa balaprasin siya. Abay nyo ka-south in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa oras namin ng mahal, ibinibigay ko pagkakaroon sa ating beloved elder, the beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa panguna po sa atin, sa mga joyful songs. Amen. At tayo po mga minamahal, amen, ay aawit na mapapuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At habang tayo umaawit mga minamahal, isipin natin ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na ginawa sa atin. Amen. Na tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Oh Lord, my God, when I know so wonder, consider all the work thy hands have made. I see the stars, I hear
far throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! When Christ shall come with shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Then sings my soul, my Savior God to thee. Ooh, how great thou art! How great thou art! Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, Panginoon. Dakilang Diyos, kung aking namamalas ang kariktan ng iyong mga gawa. Araw, buwan,
Bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay, likha ng iyong mga kamay. Pinupuri kita, sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita, sinasamba, dakila ka, Panginoon. Dakila ang pag-ibig ni Diyos. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakilan ng pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa'y madilim. Buhay ko'y kanyang pinago, ng liwanag nagdigdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin,
awitin, dakila niyang pagmamahal. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasang ibinigay, buhay ko sa kasalanan. Binago mo, tinugasan, maging aking karamdaman. Pinagaling mong lubusan, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon, Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulong. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, huwag lang manalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalita.
patuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Buhay ko'y binago mo nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako, saan ako tutungo? Ikaw lang ang buhay ko. Ito ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo ang siyang panghahawakan ko. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan
Wag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig ko'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi kanya pababayaan at hindi kanya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Aanhin ko pa ang karangyaan, oh, ang kayamanan. Kung ako naman mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkatugang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalain, ang pagpupuri di pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo.
kaligtasan ay na kami. Pag-ibig mo'y di pinagkait, kasalanan pinatawa, pinugasan. Panginoong Jesus, ikaw pa rin aking pupurihin, magmula ngayon at magpakailanman. Oh, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Paglilingkuran pa rin kita, O Jesus. Usigin man dahil sa ngalan mo, pagkat tunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y laging laan sa'yo. Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit matitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi hanggang timpala ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay pula, at parang nababalik na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawang iwanan ka. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hindi langit
kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsamba mananatili sa'yo ang luwalhati. Sa bawat oras at sandali, susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa buhay ko. Maghahari, ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging buhay sa'yo, Panginoon, upang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsamba mananatili sa'yo ang luwalhati. Bawat oras at sandali, susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili, so'y ko'y magkahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod
sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon. Upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y abig na darama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos na nagbigay ng buhay. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay. Pagkat pangako mo'y kalakasan, sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-sama pagsamba. Presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Sa bawat oras at araw, ikaw ang kalakasan ko. Laging inaasam sa tuwing ay maranasan ko. Pag-ibig mo'y abig na darama. Ikaw ang laging hinahanap. Kalakasan mo'y laging naghihintay. Sa amin ay lubos
na nagbigay ng buhay sa pagsikat ng liwanag. Pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Sa pagsikat ng liwanag, pag-asa'y naghihintay, pagkat pangako mo'y kalakasan. Sa nagtitiwala sa'yo, sa aming sama-samang pagsamba, presensya mo'y bumababa sa aming laging mananahan. Sa amin laging mananahan. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and gives me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, that's the faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon.
siya, kaibigan ko, tiwalaan siya, ng buong puso, kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. He said he wonderful, wonderful, wonderful. Isn't Jesus my good Lord? Wonderful. I not seen, not heard, but recorded in God's word. Isn't Jesus my good Lord? Wonderful. He says he wonderful, wonderful, wonderful. Isn't this Jesus my good Lord? Wonderful. Eyes have seen, ears have heard, what's recorded in God's word. Isn't this Jesus my good Lord? Wonderful. Last na kawalan ko'y ginawa mong mahalaga. Wala. Sa buhay ko'y aking natuklasan, ikaw pala, Jesus, abutihan. Unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako namubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Mga gawa mo'y tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko'y aking natuklasan, sa'yo pala, Jesus, laging kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nabubuhay. Kasalanan ko'y binawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin mo'y espesyal. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of mighty waves, and it blew on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. When I went to the water and I been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't drink nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got
like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salim ng apatira, sa pagtudog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa labas na taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa salim ng apatira, sa pagtugtog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapupurihan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ng papuri, patuloy kang niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ng papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapakpangan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang sa paglubog ng araw, walang mapakpangan kundi ikaw. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy ka, niluluwalhati. O aming Jesus, tanggapin ang papuri, dakila ka, hari ng mga hari. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siyang mag-aayos. Hallelujah! Masano ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayong na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagay sa trono ni Jesus, siyang mag-aayos. Hallelujah! Masaluwagin mo kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! And it's bumping on the side. It's bumping on the side. It's bumping on the side. It's so long for me, and it's nothing I can tell. My Jesus is coming up the side. Hallelujah, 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 praise the Lord. So singing, shouting for Jesus, give me hope.
everybody say, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Yan po, kaya natin inaawitan, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na mga papurit, pagsamba, pasasalamat, sapagkat ang ating Diyos ay napakabuti, mga minamahal. Talaga pong hindi matatawaran ang kanyang dakilang kabagan at pag-ibig sa atin, mga minamahal. Kaya napakasarap talagang umawit ng papurit, pagsamba, pasasalamat dahil sa mga papuring yan, mga minamahal, kumikilos ang banal na presensya ng mahal na Panginoon na siyang pinapadama sa bawat isa sa atin na siya nating kagalakan, kalakasan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Darako po tayo, mga minamahal, sa pangalawang yugto po ng ating banal na gawain, mga minamahal, ang pagpapatutuo, pagtitistify po ng ating mga minamahal, mga kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Sapagkat tayo pinuutosan ng mahal na Panginoon, nating alalahanin daw, mga minamahal, ang dakilang tandahimala na ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal, upang tayo magsutumibay. Hindi lamang yan, mga minamahal, sa dakilang layunin talaga ng mahal na Panginoon ay malaman ng buong mundo, mga minamahal, upang malaman nila na mayroong Diyos, mga minamahal, na nagmamahal sa lahat ng tao, mga minamahal, na nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, mga minamahal, nagbabago ng buhay ng tao, nagbibigay ng kapayapaan, kagalakan sa puso at isipan, naglulutas ng lahat ng mga problema, mga minamahal, nagbibigay na tunay na kapayapaan sa puso at isipan, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, sa ating mga minamahal, ating mga bisita, live webcast viewers po natin, mga minamahal, ang gagawin nyo lang po, mga minamahal, may na kayo'y makinig, mga minamahal, sumampalataya kayo, mga minamahal, at gagawin ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo ang nasa ng inyong puso, mga minamahal. At kayo din po ang magpapatutuo, mga minamahal, sa ating Diyos na buhay, na totoo siya ay nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman, naglulutas ng mga problema, mga minamahal. Bago po, mga minamahal, tayo magpatuloy, malaya muna akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pasamba, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo po lamang. And we always, sa ating mga minamahal na magulang, sa mahal na Panginoon, we always remember them and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ganun din po sa lahat nila mga anak, mga manugang apo. Magandang hapon po. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal na mga manggagawa ng asiwa ng ating mga kalitasan sa dakong lugar na ito. Mga minamahal, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Ating mga beloved elders po, nakasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Magandang hapon po sa ating mga bisita. Kung mayroon po, welcome po kayo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ganoon din po sa ating mga live webcast viewers, mga minamahal. Ang aming sinasamba, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, ang Diyos na nagkatawan-tao, na siya po ay sinasamba namin sa Espiritu at katotohanan. Kaya wala po kayong makikita mga larawang nanyuhan dito, mga minamahal, sapagkat siya po ay banal na Espiritu na kumikilos sa buong mundo, ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang pag-ibig. Narito at ang kanyang panawagan, mga minamahal, sa ating lahat, mga minamahal, nakikinig ngayon, nanonood ng banal na gawain, sa mga bisita, mga minamahal. Narito po, mga minamahal, ang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos. Ang kanyang pangako, mga minamahal, mapapakinggan niyo po lahat, mga minamahal. Kahit sa webcast, mga minamahal, kahit sa TV program, mga minamahal, kumikilos ang kapangyarihan ng mahal na Panginoon sa mga radio program, sa mga Bible study. Lahat ng gawain ng mahal na Panginoon, yung naririnig niyo, mga minamahal, na tinig, mga patutagawa po ng Diyos yan, mga minamahal. At siya po'y gumagawa ng himala sa buong mundo, mga minamahal. Kahit hindi po sa ganitong gawain, mga minabasta't nakikinig po kayo, yung aktual na gawain po ngayon, service po namin ng Wednesday. Bagamat nariyan po kayo sa malayong lugar, mga minamahal, na sa live webcast po kayo, makikita niyo po ang kapangyarihan na mahal na aabutin kayo ng mahal na Panginoon, saan mang sulok ng daigdig, mga minamahal. Kaya narito po ang ating minamahal na kapatid na pinagpala, mga minamahal, na magtitestify sa ginawa ng pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, ating unang magpapatuto po ang ating mga beloved brother Mario Fernandez po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved
Sister Biron Dumondon, at ang pangatlo po ating beloved Brother John Sapangan po, at ang panghuli po mga minamahal ating beloved Sister Marta Tumondong, mga minamahal. Tayo na po mga minamahal ay mag-umpisa na po sa buhay na patutuo. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved Sister Biron Dumondon po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Brother Mario Fernandez po. Amen. Sundon po siya ng ating beloved Sister Biron Dumondon po, mga minamahal. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati at pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon. Ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Luis Estrada Almeida at minamahal din natin Assistant Pastor Lina Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubunir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hapon na po sa ating pong lahat ng minamahal. Mamanmahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ng minamahal, na yung pong aking mahal na sawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na palagi po niyang sinasabi sa akin minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, yung lagi ang sambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po noong kami po ay pinagkaluban po ng tricycle minamahal, na aking po siyang inaatid dito sa asing balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan minamahal, nandyan yung pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ng minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driver po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa amin sambayan nung araw ng minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat po ng ating pinakamahal na Panginoon sa bawat isa po sa atin minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang isinditi po minamahal, buwan po ng Disyembre noon minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyayari minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, andyan na ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami din po ay
nung gabi na yon minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-ingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa araw-araw kong pagmamaneho po ng tricycle minamahal. Andyan yung nadadaanan natin yung mga aksidente minamahal. Subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat na pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa upalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless. At kapatid, beloved brother Mario Fernandez sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayong mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Biron. Dumundon po mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother John Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwal natin pagdakila at pagsambay tanging sa ating pinakamamalapan ng Jesus po lamang. Praise the Lord. At ako rin po ay nagpapaabot ng dobling paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. At ang patuloy na pag-alala po sa mga buting turo at aral niniwan sa atin nating ginagalang ni Evangelista Pastor Willie Estrada Almeida at ating beloved Mama dear, beloved Assistant Pastor Lina si Almeida. At pagbati rin po sa lahat ng mga beloved Almeida's children at gano'n din po sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers. Sa lahat po, sa bawat isa sa atin, isang mapagpalang hapon po. Praise the Lord. Pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa kanyang dakilang kabutihan sa aming buhay. Po rin ang ating pinakamahal na Panginoon na ang magmula nung siya po ay aming paglingkuran sa misteryo pong ito. Tunay po mga minamahal. Napakaraming himala ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa aming buhay. Andyan po ang kagalingan ng aming mga karamdaman ng inyong abang lingkod. Bago ko po nakilala ang ating pinakamalapan ni Jesus sa misteryo pong ito, tunay po mayroon po akong chronic tonsillitis na kung saan po nagpahirap po sa akin yan magmula nung ako'y bata pa hanggang sa akin pong paglaki. Dahil po hindi po lingid sa halaman ng natin mga minamahal na pag sinabing chronic tonsillitis, yan po ay malala na po mga minamahal. Andyan po na lagi pong sinusumpong yan na nagnanana, pasantabi sa kumakain mga minamahal, nagnanana po yung aking lalamunan, inaapoy ako ng lagnat, hindi ako makakain, hindi man lang ako makainom, nilaway, hindi ko malunok. Purihin ang ating pinakmamalapang Jesus hanggang sumabot po ako sa punto na kailangan ko na pong ipooperayan mga minamahal upang patanggal na lamang yung aking tonsil po. So balit po rin ang ating pinakamamalsus na dumating po ang time po, ako kanyang kinahabagan, idinako po niya ako sa kanyang banal na gawain sa misteryo pong ito, kung saan po ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapang Jesus. At tunay po mga minamahal, magmula nung siya aking paglingkuran hanggang sa mga oras na ito, yung karamdaman na yan na chronic tonsillitis, hindi na po yan bumalik. Purihin ang ating pinakamamalapang Jesus. At ganyan din po sa isang himala ng ating dakilang Diyos sa akin mga minamahal, way back 2010 po, nung nagkaroon po ako ng 4 na myoma sa aking pong reproductive organ. Dahil po sa unusual bleeding po mga minamahal nung time na yan, sabi ng aking beloved husband, ipa-check up lang natin, sabi niya. Subali nung time na yan, ayoko po, dahil po sa kahabagan ng ating pinakamamalapang Jesus, magmula nung siya po ay aming paglingkuran sa aming misteryo pong ito, hindi na po kami nagpapa-check up. Pag meron po kaming nararamdaman na kahit anumang karamdaman, yan po ay amin pong isinusumamo sa ating dakilang Diyos. Sabi namin, mahal na Panginoon, alam namin na ikaw ay Diyos na buhay, ikaw ang aming dakilang manggagamot. So bali, nung time na yan, sabi ng aking pong beloved husband na pa-check up ka lang para malaman mo kung ano yan at alam mo kung ano yung ititestify mo. Sabi po niyang ganun. At tunay po mga minamahal, yan nga po na na-diagnose po ako, 4 po na myoma. Ang sabi po kaagad sa akin ng isang espesyalistang doktor, kailangan daw ipa-opera ko yan, tanggalin daw yung ovary ko, tapos i-biopsy daw po yung myoma na tatanggalin sa akin. So balit nung time na yan, salamat sa ating pinakamamalapang Jesus na
isa lamang po yung sumagi sa aking isipan, ipinaalala sa akin ng ating dakilang Diyos, ang kanyang kabutihan na siya po ay ating dakilang manggagamot. Alam niyo po mga minamahal, nag-alay po ako ng pag-ayuno nung time na yan at sa loob po ng isang buwan, mga minamahal, after 1 month, muli po akong bumalik sa doktor upang ipasuri po yan. Alam niyo po, napakabuti, napakadakilang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryo pong ito dahil maging ang doktor, nagtaka po siya, ang tanong po niya sa akin, ano daw po ang aking problema dahil wala naman daw nakita sa aking ultrasound, lahat po ay clear. Alam niyo po, tinunaw po yan ng ating pinakamamalapit ni Jesus na walang gamot, walang operasyon. Purihin ang ating pinakamamalapit ni Jesus at pinupuri ko din po siya at pinapasalamatan, maging yung pag-iingat po niya sa amin. Yung nakaranas po kami ng aksidente po sa daan, mga minamahal, ang aking pong beloved husband. Kasama ko siya nung time po na from Mangaldan po to Tayog, pupunta kami dahil hinahabol po namin yung aming supplier dahil dala-dala ko po yung pambayad sa inangkat po namin na cucumber po, mga minamahal. At andyan po dahil po sa pagmamadali po namin sa daan yung takbo ng aking beloved husband, mabilis po mga minamahal dahil habulin nga po namin dahil paalis na po yung supplier at pinamamadali po niya yung pera po, yung pambayad po namin. At nung malapit na po kami nandun na po kami sa Tayog, mga minamahal, malapit na po kami sa aming pwesto doon po. Hindi po namin akalain na bigla na lang pong may magkakating po sa amin. Nakasingle po kami ng motor ng aking beloved husband nung time na yan at doon po sa lakas ng impact. Tumilapon po ako from sa kabilang lane to, sa kabilang lane po, mga minamahal, at mayroon pong nakaparking po na yung sasakyan po ng BJMP po, mga minamahal, sa kabila po sa left side, at doon po tumama ang aking ulo doon sa bumper po na bakal ng sasakyan na yan. At salamat sa ating pinakamamalapit sa kanyang pag-iingat dahil yung helmet ko po, bagamat hindi ko po nailakyan, hindi po natanggal sa aking ulo po at hindi po yan na-crack, mga minamahal. Alam ko po na narinig ko po sa yung talagang aramdam ko po yung lakas ng impact, mga minamahal. Ang sabi ng mga tao, dahil narinig ko po yung sabi ng mga tao, sabi po nila patay, sabi pong gano'n, narinig ko po patay, sabi pong gano'n ng mga tao. At doon po ako biglang bumangon, sabi ko pinag-ingatan ako ng aming Diyos na pinaglilingkuran. Purihin ang ating pinakamamalapit ni Jesus. Hallelujah, praise God. Maging aking pong beloved husband, sabi niya okay ka lang, sabi niya kahabagan ng ating pinakamamalapit ni Jesus, tunay na Diyos na buhay ang ating pinaglilingkuran sapagkat ako'y pinag-ingatan. Kung wala po tayo sa tuong banal na gawain ng ating dakilang Diyos, masasabi ba natin yung ating buhay, yung ating pong kaligtasan, mga minamahal? Maaring yung time na yan, kung wala ang ating dakilang Diyos na nag-iingat po sa atin, yung sa lakas ng impact na yan, maaring nabasag ang aking ulo. So balik purihin ang ating pinakamamalapit ni Jesus sa unang dalangin ng ating pong ginagalang na mala Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Andyan ang lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamalapit ni Jesus. And then, there was one time din po, mga minamahal, na muntik na rin po kami maksidente dahil po galing po kami ng airport ng aking pong beloved husband. So nadili po yung flight ng aming pong susunduin po. So 2 araw po namin doon. So kulang sa pahinga ang aking pong beloved husband, kulang sa tulog. At nung pauwi na po kami dahil maghahating gabi na po noon nung uwi po kami ng Pangasinan. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking pong beloved husband dahil ako po ay napupuri sa daan, tapos yung di ko po namalay na aking pong beloved husband ay nakatulog na po pala habang siya po nagdra-drive. At andyan po, mga minamahal, na mabilis po yung patakbo niya, mga minamahal. At andyan po nung malapit na po kami doon sa barricade po ng mga ng checkpoint po, talagang mababanggan na po namin yan. Alam niyo po, talagang kunting-kunti na lang, talagang tatama po kami doon sa barricade, tapos mayroon pong puno sa kabila. Purihin ang ating pinakamamalapit ni Jesus, pagsigaw po ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Andyan po, bigla pong huminto ang aming pong sasakyan. Salamat sa ating pinakamamalapit ni Jesus na hindi po kami na-aksidente, kami kanyang pinag-ingatan. At ganun timbo, mga minamahal, pinupuri ko po at pinapasalaman ang ating pinakamamalapit ni Jesus. Nung kasagsagan po ng pandemic po, mga minamahal, 3 months po, bago po nagkaroon ng lockdown po, alam niyo po, mga minamahal, sa buong Pilipinas, alam niyo po, ang aming pong negosyo po, andyan po na 3 buwan pa lamang po yan nag-ooperate. At nandun po ako sa dako ng Cebu nung time na yan, tumawag ang aking mahal na kapatid, sabi niya, ate, paano ito? 3 buwan pa lamang yung, 3 buwan pa lamang tayong nag-ooperate. Ngayon, lockdown dito, sabi niya gano'n, lockdown sa Pilipinas. Alam niyo po, mga minamahal, sabi ko sa ating pinakamamalapit ni Jesus, huwag kang mag-alala, magtiwala tayo sa ating dakilang Diyos. Lahat ng papagpala na ating natatanggap, yan ay nagmumula sa ating pinakamamalapit ni Jesus.
Jesus. Bahalang malapang ni Jesus sa ating negosyo, ipinagkalob sa atin yan. Basta, sabi ko sa akin mga kapatid, yung pagtatapat natin sa ikaputhandog, sabi kong ganun, huwag tayong magkukulang, sabi ko, anumang pagsubok, sabi ko, huwag tayong magkulang sa ating ikaputhandog dahil dyan po, sukatin nating dakilang Diyos yung ating katapatan at ay pagpapalain at pag-iingatan. Alam niyo po, tunay po mga minamahal, bagamat andyan po talaga na grabing lockdown, kasagsagan po ng COVID nung time na yan. Alam niyo po, ang aming negosyo, hindi po namin alam kung saan nanggagaling yung pagpapala. Negosyo po namin, mga minamahal, andyan po na tuloy-tuloy po mga minamahal, yung andar ng aming negosyo. At noon po, isa pa lamang po yung aming pong pwesto. Ngayon, pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Ginawa pong 4 po yung pwesto namin. Purihin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. At pinupuri ko din po siya. Pinapasalamatan mahal na Panginoon. Hindi lamang po ako ang nakaranas o yung pinaghimala ng ating dakilang Diyos, pinagaling ang aming mga karamdaman. Andyan po mga minamahal, meron po akong pamangkin, pumutok ang appendix niya, sabi ng doktor kailangan immediate operation, kailangan daw po talaga operahan siya, ilabas yung mga internal organ niya, linisin yan. So bali salamat sa ating pinakamamalapan ni Jesus, hallelujah, praise God. Andyan po na siya pinaghimalaan, bagamat pumutok na po yung appendix niya, hindi po namin pinaopera yan, hindi namin pinalinisan yan, yung internal organ na sinasabi ng doktor po na kailangan ilabas daw yan, ilinisan daw po yan. Naghimala ang ating pinakamamalapan ni Jesus, ang aking pong malapamangkin, siya pinagaling, walang gamot, walang operasyon, purihin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. At ganon din po mga minamahal, aking pinupuri, pinapasalamatan ating pinakamamalapan ni Jesus, ang aking pong malnanang nasa dako ng Cebu. Hindi ko po itinataas yung aming sarili bagkos, aking itinataas ang kabutihan ng ating dakilang Diyos, ang kanyang dakilang pangako, magtapat ka lamang sa paglilingkod, sa ating pinakamamalapan ni Jesus, magtapat ka sa iyong ikaputhandog, hindi isiksik-liglig at umaapaw ang ipagkakaloob na pagpapala sa iyo ng ating dakilang Diyos, sapagkat po ang aking pong mahal na anak, this year po, mga minamahal, sabi niya sa akin na ganoon, Mama, gusto ko magkaroon kami ng sasakyan. Sige, sabi ko, manalangin tayo sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamalapan ni Jesus, ipagkakaloob yan, sabi ko pong ganoon, dahil may kalayuan po yung ating banal na gawain po doon sa kanilang tinitirahan. Andyan po mga minamahal, pagkasabi po niya, hindi po nagtagal, andyan na po yung pinapangarap po niya, yung hiniling niya sa ating dakilang Diyos, sa sasakyan. Tapos po, mga minamahal, pinupuri ko po, pinapasalaman nating dakilang Diyos, maging yung bahay po na pinapangarap niya, hindi po niya akalain na this year po, itinurn over na po sa kanya yung bahay na yan na kanyang pinapangarap na nasa isang subdivision. Purihin ang ating pinakamamalapan ni Jesus. Kaya sabi ko sa aking mahal na anak, lagi naming sinasabi sa kanya ng aking pong beloved husband, dahil alam po natin ang ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos ay hindi puro rosas, hindi po puro rosas. Dumaraan po tayo sa pagsubok, mga minamahal. Sabi ko, kaya lagi namin sinasabi ng aming mahal na anak, sabi ko, lagi ka manalangin sa ating dakilang Diyos. Pag dumating ang trial, sabi po namin sa aking mahal na anak, huwag mong kalilimutan, magtapat ka sa iyong ikaputhandog, ipagkaloob mo yan, huwag mong babawasan, huwag mong ididili, ibigay mo yan sa ating dakilang Diyos dahil para sa banal na gawain niya ng ating pinakamamalapan ni Jesus. Alam niyo po, ang aking pong malapang anak, kahabagan ng ating pinakamamalapan ni Jesus, andyan po mga minamahal. Sige po Mama, sabing ganon, salamat sa ating pinakamamalapan ni Jesus at sa patuloy na pagtatapat po mga minamahal, yung pong mga pagpapala na yan na kung isipin mo parang imposible na magkakaroon ka ng mga ganyang pagpapala, subalit sa Diyos na ating pinaglilingkuran, magtapat kay, wala pong imposible sa ating pinagmamalapag sa ibibigay niya lahat ng desire ng iyong puso, mga minamahal. Kaya aking pong pinupurit, pinapasalamatan ang ating pinagmamalapag ni Jesus sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapalang pinagkakulob po niya sa amin sa araw-araw, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat at pagdakila ay tanging sa ating pinakamamalapan ni Jesus po lamang. Praise the Lord. Praise the Lord. Palapuan po natin ang ating pinakamamalapan ng si Kristo. God bless mga kapatid sa pinagpalang buhay na patuto. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother John Sabangan po, mga minamahal, at sundan po siya ng huling magbabahagi ating beloved sister Marta Tumundong. Tumundong po. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating
minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang hapon na po sa inyong lahat. Muli po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. At ako rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako na po ng Luneta, na kung saan rin po ako rin po nasa damuwalang relihiyon na aking nakagisnan nung una rin po. Ako rin po hindi naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko noon, lalong-lalo sa mga patutuo nila rito, sabi ko napaka-imposible yung mga kanilang nababanggit na kanilang mga karamdaman, ngunit sila po pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot sa pamamagitan lang po ng kanilang mga pananampalataya. Kaya ako po namangha hanggang sa sinundan tong gawain at ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan din po na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Mula noon hanggang ngayon, talagang nandyan ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Sa pamamagitan ng gawain na to, dito rin po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Inalis ang aking mga bisyo, pinagaling ang aking mga karamdaman. Kaya ako po yung nagpupuli, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuli, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa dakila rin niyang pag-iingat, nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi na nagpapabaya, talagang nandyan laging nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya, hindi man karapat-dapat. Ngunit yan po ay nirarapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Okay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating beloved Brother John sa Bangan. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Marta Tumundong. Siya na pong huling magbabahagi po, mga minamahal. Praise the Lord po. Sister Marta Tumundong po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati ay sa atin pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dobling paggalang po sa ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida na lagi nating naaalala magagandang turo ng ating pong mga magulang sa Panginoon, sa ating mga pastor at sa ating pong mga pastora, Lina C. Almeida. At ako rin po nagpapapunin ng paggalang sa ating pong mga beloved children, sa ating pong mga minamahal na mga manggagawa, at sa inyong lahat na minamahal na kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil muli ko pong mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa hapong ito sa mga kabutihang ginawa po sa aking buhay na dati-rati mga minamahal. Talaga pong napakarami ko pong bisyo. Nang bisyong yan mga minamahal ang nagpahirap po sa akin. Nagkaroon po akong napakaraming utang mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, wala po akong ibang inasahan. Dahil po nung ako na po mga minamahal ay talagang gulong-gulo po sa aking problema na yan mga minamahal. Mayroon pong nakapag-share po sa akin na ang gawain na ito mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos ay kumikilos mga minamahal. Kaya po mga minamahal nung siya po isinyer po niya sa akin mga minamahal, ako po pumunta po rito at
tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Nagpabautismo ako, mga minamahal, sa tubig sa pangalan ni Jesus at sa kahabagan ng mahal na Panginoon sa pangkalatang panalangin ng ating pong mga magulang sa Panginoon. Ang lahat ng problemang yan, mga minamahal, nilutas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami pong salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon at akin din pong pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon ang kanyang kabutihan na aking mahal na anak, mga minamahal, na siya mga anak, mga minamahal talaga na hindi na po niya kaya, mga minamahal, sa tinding kahirapan. Ayaw pong lumabas ang kanyang bibi at sabi ng doktora niya, mga minamahal, siya na po ay isisiis, mga minamahal. Subalit sa kahabagan naman na Panginoon, dahil nung time na yun, mga minamahal, ako po yung napauwi po sa aming tahanan ng gabi po at tinix po ng aking mahal na anak na siya po'y isisiis, mga minamahal. At ako po'y pumunta kaagad, mga minamahal, sa ospital. Ako po'y nanalangin, nagsumamo sa mahal na Panginoon. At sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hindi na po siya, mga minamahal, nasihis na, bagamat na siya po ay nainjikan na po na para po sa cesarean, mga minamahal. Subalit sa kahabagan naman na Panginoon, sa pangkahalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, hindi na po siya nasiis, na ipanganak po ng normal ang kanyang anak, mga minamahal. Kaya purihin ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon na sa pag-alay po sa batang yun, mga minamahal, inialay na po sa mahal na Panginoon. Ito pong 25, mga minamahal, dahil 27 po, paalis na po ang kanyang mga magulang papuntang Europe, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga ginamit na nag-alay ng aking mahal na apo. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at pinarating sila ng maluwalhati sa dako ng Europe. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maiksi po ating oras, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Na ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ang lahat ng minamahal na tagumpay, katugunan ng ating mga panalangin, mga minamahal dahil na rin po sa nagpagal sa ating mga kaligtasan na ginamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ating minamahal na ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida. Kaya lahat ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tumayo po tayo, mga minamalawitan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo at samahan po natin ang ating beloved mga awit po, mga minamahal. We've got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Amen. Hallelujah. Glorify His name. We got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. We got to glorify His name. We got to praise Him. Got to praise Him. Got to praise our God in King. We've got to praise Him. Got to praise Him. We've got to praise our God in King. Oh, hallelujah, it's the God in King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the God in King. For Jesus Christ, our Lord. Praise Him. Got to praise Him. Got to praise our God in King. We've got to praise Him. Hallelujah, hallelujah, praise Him. Got to praise our God in King. Oh, glory, hallelujah, it's the God in King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, it's the God in King. For Jesus Christ, our Lord.
Amen. Praise the Lord. Now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved finest generation choir. Praise the Lord. Our
mong ibuhos ang matamis at banal na presensya. Patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan, mga Panginoon. Kami nagsusubawa. Mama ka! Sikapin natin maramdaman ang inyong matamit at banal na presensya. Huwag kang pumayag, huwag tayong pumayag na hindi natin maramdaman ang matamit at banal na presensya ng ating Diyos. Samantalahin natin ang pagkakataon, mga minamahal. Kasama natin ang mahal ng Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I do it great. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. That's the praise. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you forever. Hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord! Palakpakan po natin mga minamahal ng malakas ang ating pinakamamahal na Pengsus. Sabay-sabay po tayo pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Pengsus. Everybody shout, praise the Lord!
Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauulamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po natin inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Magandang hapon po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, na ating pong kapiling, ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonir, at sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Bancher. Amen. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating pong mga taga-subaybay, ating pong mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay darako na po sa pagpapaliwanag, mga minamahal, amen, sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Ang pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, ito po ay nire-required, mga minamahal, sa bawat isa sa atin. Kumbaga, compulsory, kailangan, mga minamahal, amen, kailangan talagang ibigay ang ating ikasampung bahagi at handog sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat ito'y pag-aari po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi po natin ito pag-aari, mga minamahal. Kaya't kung ang pag-aari ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ibibigay po natin. Dadalhin po natin, mga minamahal. Amen. Dito po sa kanyang kawan, mga minamahal. Dito po sa ating pong palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaking Diyos. Dito po sa kamalig, mga minamahal. Yung ating ikasampung bahagi, dadalhin po natin sa kamalig ng mahal na Panginoon. Sapagkat may pangangailangan, amen, ang banal na iglesia, mga minamahal, amen. Sapagkat lahat ng mga beloved manggagawa, mga minamahal, mga full-time worker, mga minamahal, amen, hindi na po nagtatrabaho yan, mga minamahal, amen. Lahat, mga minamahal, amen, lahat ng magastusin, mga minamahal, amen, ito po ay nanggagaling sa ating pong ikasampung bahagi at handog. Ginagamit nila ito, mga minamahal, amen, sa pamamalakaya, amen, sa pamamalakaya ng kaluluwa. Sila po, mga minamahal, ay humahayo, amen, yung ating mga minamahal mga kapatid, pinapalo up nila yung mga matatagal na hindi nakakadalo, mga minamahal, at kung meron mang may sakit na nangangailangan ng paglilay hands, mga minamahal, ng mga prayer, mga minamahal, pinupuntahan nila yan, mga minamahal. Amen. Kahit gaano kalayo, mga minamahal, basta't may nag-request, pinupuntahan, mga minamahal. Amen. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, upang may karoon ng pagkain sa kamalig ng Malapinoon, sa bahay ng Malapinoon, dalhin po natin yung ating pong ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen? Upang tayo pagpalain ng mahal na Panginoon, upang tayo makalaya sa sumpa, mga minamahal. Amen? Amen? Ano po yung sumpa, mga minamahal? Amen? Yung ating mga karamdaman hindi gumagaling. Amen? Yung ating pamumuhay, mga minamahal. Amen? Na tayo po ay nahihirapan, hikahus sa buhay, mga minamahal. Amen. Kahit anong pagtatrabaho ang ating gawin, mga minamahal, kung nasa ilalim tayo ng sumpa, mga minamahal, amen, hindi tayo makakaranas ng ginhawa, mga minamahal. Maging yung mga susunod na henerasyon sa atin, mga minamahal, kung ano yung naranasan natin na sumpa, mga minamahal, na hindi guminhawa, mga minamahal. Amen. Sa physical, amen, sa material, higit sa lahat, sa spiritual, mga minamahal. Hindi magmamana ng buhay na walang hanggan, amen, ang hindi nagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, amen. Kung ating ibigay ang ating kasampung bahagi at handog, may pangako ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Deuteronomy, mga minamahal, 28:1,
At mangyayaring kung iyong dingging masikap ang tinig ng Panginoon mong Diyos upang isagawa ang lahat niyang utos na aking iniutos sa iyo sa araw na ito, ay itataas ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng mga bansa sa lupa. Kung tayo po ang pinakamahirap, mga minamahal, amen, kung ating didinggin ang iniutos ng ating dakilang Diyos, sinasabi ng mahal na Panginoon, itataas po pala tayo ng mahal na Panginoon. Amen. Kung sa trabaho, mga minamahal, kung nasa bottom tayo, mga minamahal, amen, tayong janitor, mga minamahal, gagawin tayong supervisor, manager, mga minamahal, minsan may-ari pa ng store, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Yung ating kapatid dyan sa dako pa ng Pampanga, dati mekaniko lamang, doon sa auto shop na kanyang pinagtatrabahuan, dahil sa pagtatapat, pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog, mga minamahal, amen, hindi naglaon, mga minamahal. Yung auto shop na kanyang pinagtatrabuhan, ngayon pag-aari na niya, mga minamahal. Dahil dyan sa pagtatapat, pagbibigay ng ika-10 bahagi at handog. Deuteronomy 28:2, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Sinasabi, mga minamahal, lahat daw po ng pagpapala. Amen. Sa English, mga minamahal, and all these blessings shall come on thee and overtake thee, mga minamahal. Amen. If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God, mga minamahal. I-overtaken daw po tayo ng pagpapala, mga minamahal. Amen. Hindi kayang hadlangan ng kaaway yung pagpapala na ibibigay sa atin ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen. Sinasabing lahat, physically, materially, spiritually, mga minamahal. Amen. Lahat ng pagpapala o-overtake sa atin, mga minamahal. Amen. Pagpapalain tayo ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Yung ating mga katawan, magkakaroon niya ng kalusugan, mga minamahal. Amen. Darating ang mga sakit, mga minamahal. May mga pandemic, mga minamahal. Subalit tayo, mga minamahal, hindi apektado, mga minamahal. Amen. Okay, meron pong mga lindol, may mga sunog, amen. Yung sunog, mga minamahal, ang ating beloved kapatid, amen. Nirebuke niya lang yung sunog, mga minamahal, amen. Nung nasusunog yung kanyang bahay, mga minamahal, nirebuke niya yung sunog, amen. Yung sunog, mga minamahal, amen. Biglang may umihip na malakas na hangin, tinangay yung sunog, mga minamahal. Yung kanyang bahay, niligtas ng mahal na Panginoon, amen. Meron pa, mga minamahal, amen. Ating mga beloved kapatid, nalulunod. Amen. Nalulunod, mga minamahal. Ang tagal na sa dagat, mga minamahal. Amen. Ang ating beloved kapatid, may natungtungang bato doon sa dagat. Nagtaka yung mga tagapagligtas, mga minamahal. Amen. Mga Coast Guard, mga minamahal. Amen. Sinabi sa ating beloved kapatid, sister, ang galing mo namang lumangoy. Ang tagal-tagal mo sa tubig, hindi ka man lang pinulikat. Grabe ang tindi mo, kapatid. Sabi nung Coast Guard, mga minamahal. Ang sabi ng ating beloved kapatid, hindi po. Dahil sa tubig, nakatagal ako sa ilalim dito sa tubig, nakatagal ako na nakalutang dahil meron akong natungtungang bato. Hinanap nila yung bato, mga minamahal. Wala silang nakita, walang nasumpungan, mga minamahal. Amen? Bakit po, mga minamahal? Amen? Dahil iniligtas siya ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? At kayang-kaya nating, mga minamahal, amen, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, amen, magagamit natin yung kapangyarihan na ibinigay sa atin ng mahal na Panginoon sapagkat tayo anak ng Diyos, mga minamahal, amen. Subalit, kahit tayo anak ng Diyos, kung hindi naman tayo tapat, mga minamahal, amen. Kahit tayo anak ng Diyos, hindi tayo tapat sa ating ikasumbong bahagi tandog, hindi natin ibinibigay, wala tayong kakayahan mag-rebuke, mga minamahal, amen. Yung ating mga karamdaman, kung simpleng sipon, simpleng ubo, amen, hindi natin magagawang i-rebuke. Bakit, mga minamahal? Hindi tayo pakikinggan ng mahal na Panginoon. Sapagkat hindi tayo tapat, mga minamahal. Ngunit kung tayo tapat, mga minamahal, sa ating pagbibigay ng ating ika-10 bahagi at handog, mga minamahal, amen, hindi na natin kailangan pa, mga minamahal, pumunta sa harapan para lamang po magpa-lay hands, mga minamahal, amen. Mismo sa ating sarili, mga minamahal, amen, meron tayong kapangyarihan ibinigay ng mahal na Panginoon. Dapat alam po natin ito, mga minamahal. Amen. Merong ibinigay na kapangyarihan ang mahal na Panginoon. Amen. Napalayasin. Amen. Ang gawa ng kaaway. At sa kapangyarihan ng kaaway, sabi ng banal na kasulatan, hindi tayo maano. Amen. Kahit kung meron tayong makaramdaman, meron tayong mga nararamdaman, mga minamahal,
i-cast out lamang yan sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Ang matatapat na anak ng Diyos, amen, dinirinig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. 20% ating ibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Subalit kung tayo po mga minamahal ay labis na umiibig sa mahal na Panginoon, pwede po nating dagdagan yung ating ibinibigay mga minamahal. Pwede po nating gawing 30%, 40%, 50%, 60%, ang iba 80% sa mahal na Panginoon, tira sa kanila 20% mga minamahal. Amen. Ang Procter & Gamble mga minamahal, isang kumpanya, amen, 80% sa mahal na Panginoon, 20% sa Kanya. Kaya hanggang sa mga oras na ito, nananatili ang kanilang mga produkto, mga minamahal. Marami nang lumalabas, mga minamahal. Amen. Very competitive, mga minamahal. Amen. Pagdating sa mga ganyang mga negosyo, mga minamahal. Amen. Talagang grabe ang kompetensya diyan, mga minamahal. Amen. Subalit kung matapat tayong mga anak ng Diyos, mga minamahal. Amen. Gaano man ang kompetensya na nangyayari, tayo na matatapat na anak ng Diyos, mananatili. Amen. Dahil sa Kanyang kapangyarihan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Lalaya tayo sa sumpa. Amen. Iaahon tayo ng mahal na Panginoon. Gagaling ang ating karamdaman. Higit sa lahat, mga minamahal. Amen. Lagi nating mararamdaman ang matamis at banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kukuha tayo ng 20%, mga minamahal. Amen. Sa sahod natin. Pag dumating ang sahod natin, mga minamahal, anumang dumating sa atin, mga minamahal, kukunan natin 0.2. Dapat buo yan, mga minamahal. Amen? Dapat buo, 5,000 times 0.2, mga minamahal. Meron tayong mga pananib na palay. Umani tayo ng 10, mga minamahal. Amen? Meron yung ating mga kapatid, may bahagi, wag muna nating ibigay yung para sa ating mga kapatid, mga minamahal. Amen? Yung 10 kaban, bawasan muna natin ng 2, ibigay muna natin sa mahal na Panginoon. At yung 8 na matitira, hahatiin sa magkakapatid, magkakamag-anak, mga minamahal. Amen? Kung meron tayong mga puno ng kahoy, mga minamahal, may bunga, mga nyug, mga minamahal. Amen? Yung unang bunga, mga minamahal. Amen? Maging sa ating mga itinanim, ibigay natin sa mahal na Panginoon yung unang bunga. Meron tayong trabaho, unang trabaho natin, unang sahod, ibigay natin sa mahal na Panginoon. Sa gayong bagay, pagpapalain tayong lubos ng ating dakilang Diyos. Amen. At mananatili, mga minamahal. Amen. Dumating man ang mga kahirapan, dumating ang mga pandemic, sa trabaho, mga minamahal, sa mga negosyo, meron at merong krisis na nangyayari dyan, mga minamahal. May problema at problema dyan, mga minamahal. Subalit, kung tayo matapat na Kristiyano, mga minamahal, lahat ng bagay na yan, ating mapagtatagumpayan sa pangalan ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Ating ihanda yung ating ibibigay at pagkakaloob sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At ito'y panalangin ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord.
po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Pagpalain po tayong lahat ng ating dakilang Diyos, ibalik mga minamahal, billion, trillion times, siksikin, ligligin, apawan ng masaganang pagpapala ang bawat isa. Amen. At tayo po tumayo mga minamahal, amen, sapagkat tayo narito na po sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Tayo po tumayo at narito po ang ating pong pinagpalang pangangaral sa araw nito, ang ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder Alvin Reyes. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin upang tayo isamahan, gabayan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. Opo, dakilang Diyos, ang manaming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, aming sama-sama pinapabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoon, sa iyong kabutihan, sa aming mga buhay, Panginoong Hesus, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan na ito'y iyong nilangisan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Narito kami, Panginoon, sa iyong banal na harapan, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, pagkakasala, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, at sa aming pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus, ikaw ang maglagay ng mga kataga salita, Panginoong Hesus, na mamumutawi sa aking bibig, Panginoong Hesus. Bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong mga salita, at sa bawat makikinig, buksan mo ang aming mga puso, Panginoong Hesus, na aming maunawaan ang iyong banal na salita, Panginoong Hesus. At sa pagkaltang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief, at kasal, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral sa ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lino Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating live webcast viewers, maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tunay, mga minamahal, na talagang ang oras ay napakabilis, mga minamahal. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, ay talagang ating magkukonsume, mga minamahal, ang isang oras. Amen. 30 minutes lang, mga minamahal, upang tayo ay talagang hindi mag-alala at hindi tayo mapakali, mga minamahal, at ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, at ano ba ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, lalo na sa ating henerasyon, ay tayo ay nasa huling araw ng mga minamahal. Amen. Ating buksan ang ating mga Biblia dito po sa aklat ng 1 John chapter 2 verse 15, at isunod po ang Roma chapter 12 1 up to 2. Amen. Dito po sa aklat po ng unang 1, kabanatay 2, talata po ay 15. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan,
ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sinuman ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Aklat ng Roma, Kabanatay 12, talatay 1 hanggang 2, ito pong nakasulat. Kaya nga mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo, alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos, na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos, na siya ninyong katampatang pagsamba. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ang ating pag-aaralan, mga minamahal. Ito ay bibigyan natin ng titulo, mga minamahal, na conform to love the Word or conform to love God. Tayo ba ay tumalima na mahalin ang sanlibutan, o tayo ba ay tumalima na mahalin ang Diyos? So yan po ang ating magiging titulo, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, ating pagbutihin, mga minamahal, ang ating pangunawa, ang ating pakikinig, dahil itong salita ng ating dakilang Diyos, ito ay napakahalaga sa ating mga buhay, mga minamahal, na ang sabi dito sa ating nabasa, na love the world. Sabi ni Apostol Pablo, do not love the word, mga minamahal. Amen. Ang word na love, mga minamahal, yan po ay maganda, mga minamahal. Amen. Maganda ang salita na magmahal, kung itong mga minamahal ay nasa tamang object, yung pinatutungkulan, mga minamahal. Amen. So yung sa ating pagmamahal, na kung ito ang mga minamahal ay hindi nauukol sa isang proper object, ito po ay hindi maganda, mga minamahal. Kaya't sabi ni Apostol Pablo dito, mga minamahal, do not love the world. Amen. Dahil ang sabi, kung ating minahal o mamahalin ang sanlibutan, hindi natin mahal ang Diyos. Wala sa atin ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Kagaya sa nabanggit sa mag-asawa, mga minamahal, sa mga kalalakihan, sa mga husband, na ang sabi na mahalin ninyo ang mga inyong asawa. Amen. So yun po ang talagang totoo, mga minamahal, na may yung pinatutungkulan, ito ay tama, mga minamahal. And the opposite naman, mga minamahal, na pag iyong mahalin natin ang ibang tao, ang asawa ng may asawa, ay hindi po iyon ang proper, mga minamahal. So dito sa ating teksto, mga minamahal, dito sa ating nabasa, na ang sabi, huwag nating mahalin ang sanlibutan, dahil ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, i-describe niya sa kanyang salita kung ano ang napapaloob, kung ano ang karakteristik ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Ang sabi dito sa aklat ng 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5, mga minamahal, ang sabi po dito, 2 Timothy chapter 3 verse 1 up to 5, ang sabi dito,
Datapwat, alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib, sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa maibigin sa Diyos, na may anyo ng kabanalan, datapwat, tinanggihan ang kapangyarihan nito. Lumayo ka rin naman sa mga ito. Amen. Ito ang nakapaloob sa sinabi ni Apostol Pablo, mga minamahal. Ito ang tinatawag na karakteristik ng sanlibutan. Kaya tayo ay binigyan ng babala, mga minamahal, na huwag nating mahalin ang sanlibutan. Amen. Dito sa aklat ng Timoteo na ating nabasa, kung ito ay ating i-connect doon sa ating teksto, mga minamahal, sa 1 John chapter 2 verse 15, mga minamahal, na binigyan tayo ng pag-unawa, binigyan tayo ng salita na huwag mahalin ang sanlibutan. Amen. Nasa talatang ito na ating nabasa, mga minamahal, malalaman natin lahat ang ating tinatahak sa ating buhay. Malalaman natin kung anong meron dito sa sanlibutan, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, dito sa ating nabasa, mga minamahal, talagang hindi maganda, mga minamahal. Amen. Ano ang sabi, mga minamahal? Darating ang panahon na mapanganib, mga minamahal. Kung darating ang panahon na yon na mapanganib, kung darating ang panahon na yon sa ating buhay, sa ating henerasyon, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ang mabait na Diyos ay gumawa ng paraan upang ikaw, ako, tayong lahat ay hindi mapahamag, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Binigyan tayo ng babala upang ang bawat isa, mga minamahal, ay hindi maging biktima ng panahon na mapanganib, mga minamahal. Amen. Lahat tayo ay magiging biktima kung hindi natin alam ang salita ng ating dakilang Diyos. Si Apostol Pablo, mga minamahal, binigyan niya rin ng babala ang mga mananampalataya sa Roma na maging sila ay maging isang biktima at maging sa ating henerasyon, sa ating buhay, mga minamahal, na kung iyong iniglek, ating baliwalain ang mga bawat pangangaral, mga minamahal, maaaring isa tayo sa magiging biktima pag minahal natin ang sanlibutan. Amen. Kaya nga ang sabi dito, mga minamahal, na ipinapamanhig alang-alang sa inyo, alang-alang sa kahabagan ng Diyos sa bawat isa sa atin. Amen. Na ang sabi dito sa Romans chapter 12 verse 2, mga minamahal, na ang sabi, "And be not conformed to this world, but be ye transformed by renewing of your mind, that you may prove what is not good and acceptable and perfect will of God." Dito sa ating mga nabasang talata, mga minamahal, doon sa 1 John, ang sabi doon, huwag ibigin ang sanlibutan. Ang sabi dito sa Roma, do not conform
to the pattern of this world. Doon tayo, dito lang tayo iikot sa word, sa salita na word, mga minamahal. Ito ang ating pag-aaralan. Ito ang ating titignan, ang salitang word, mga minamahal. Amen. Palagpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! So sa ating buhay, mga minamahal, paano tayo hindi magiging biktima ng mga mangyayari dito sa sanlibutan? In this wicked generation, alam natin sa ating paligid, maraming nangyayari, mga minamahal. Amen. Kaya nga, binigyan tayo ng babala, binigyan na tayo ng warning, mga minamahal, na ang sabi, "And be not conformed to the world, but be transformed by renewing of your mind." Amen. So, ibig pala, mga minamahal, para hindi ka maging biktima, hindi tayo mapahamak, ang sinasabi, we have to be transformed by renewing of your mind. By renewing of our mind, mga minamahal. Amen. Na ibig sabihin, mga minamahal, bawat isa sa atin, hindi tayo maging mindful in this world. Hindi tayo maging mindful sa mga lahat ng nangyayari sa sanlibutan. Amen. Let us be honest, mga kapatid. Dito, nagiging delikado ang buhay ng isang tao, ng isang mananampalataya in this world. Amen. Tignan natin, mga minamahal. Pansinin niyo, mga minamahal. Ang buhay natin, ang buhay ng tao, lagi ang gusto ng tao, gusto ko yan. Yan ang gusto ko. Yan ang pinagsisikapan natin. Yan ang ating binibigyan ng panahon, mga minamahal. Yan ang nagiging mindful ng bawat mananampalataya, mga minamahal. Amen. Na sa ating tunay o sa ating sobrang mindful sa sanlibutan, tayo ay napapalayo sa ating pananampalataya, sa ating paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. That is it. Anong gagawin mo? Anong gagawin natin, mga minamahal? So ito ay napakahalaga. Sa ating mga young generation, sa ating mga kabataan, mga minamahal, tayong lahat, andito tayo sa sanlibutan ito, mga minamahal. Napapalibutan ka, napapalibutan tayo ng sari-sari, iba't iba, mga minamahal, na magpapalayo sa ating pagmamahal, sa ating dakilang Diyos, sa paglilingkod, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya nga ang sabi ni Apostol Pablo, do not love the world, mga minamahal. Ano-ano ang mga yun, mga minamahal? Ano-ano yung mga nakapaloob? Ano yung mga karakteristik na nandito sa sanlibutan na nakapaligid sa ating buhay, mga minamahal? Ang sabi dito sa 1 John chapter 2, verse 16, "For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world." Amen. So ito yung makikita mo. Ito ang ating makikita natin na nakapaikot
Nandito sa sanlibutan, paglabas natin ng bahay-sambahan, nandyan na yan, nakapaikot sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal. So ang sabi, if we have the lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life, ang sabi, the love of the Father is not in you, is not in us. Amen. Di po ba sa ating buhay, sa buhay ng tao, lagi nating ina-aspire, mga minamahal. Laging mindful natin. Yun ang laging nasa isip natin, mga minamahal. Na maabot natin ang gusto natin. Pero bakit hindi natin maging mindful na masunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos? Amen. Kaya nga ang sabi dito sa Romans chapter 12 verse 2, mga minamahal, na ang sabi, but be ye transformed by renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Amen. Alam niyo, mga minamahal, ang ating pagmamahal sa sanlibutan ay hindi yan instant, mga minamahal. Hindi yan basta-basta. Ang pagmamahal sa sanlibutan ay nadidevelop yan unti-unti, mga minamahal. Amen. Nadidevelop yan unti-unti. Hindi bigla na tayo ay mananampalataya, tayo ay nasa talagang believer, ay nasa sanlibutan na tayo kaagad. Hindi po. Yan po ay nadidevelop unti-unti yan. Bago tayo nandoon sa tinatawag na sanlibutan, mga minamahal. At ito ang ating nakikita sa ating araw-araw na buhay. So tayo ay napakahalaga na tayo ay talagang maging aware ang bawat isa upang tayo ay hindi maging biktima, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, talagang napakahirap ang talagang magsalita, mangaral, mga minamahal, dahil sa inyong lahat, mga minamahal, na talagang nakikinig. Nakaupo, ang tinitignan niyo, mga minamahal, kung yung nangangaral ay ginagawa yung pangangaral, mga minamahal. Amen. O isinasabuhay, mga minamahal. Kaya napakahalaga ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. So sa ating buhay, ano ba yung mga ibang dahilan? Bakit ang isang Kristiyano ay unti-unti nadidevelop, nagiging naliles ang kanyang kagalakan, naliles ang kagalakan sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, naliles sa pagbabasa ng Biblia, naliles sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Tayo ay nasa talagang modern generation na, mga minamahal. Amen. Nalilis ang ating talagang pag-aral ng salita ng Diyos because of pag-scroll natin sa mga gadgets, mga minamahal. Yan ang isa na talagang naglalayo sa atin, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lagi tayo nag-i-scroll sa mga reels, mga minamahal. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So, ang salita ng ating dakilang Diyos ay napakahalaga. Nabasa natin kanina, 2 Timothy chapter 3, verse 1, mga minamahal, na ang sabi datapot, alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapangani. Maaring ang iba magtatanong, dumating na kaya yan? Dumating na ba ang mga yan? Dumating na ba sa ating buhay?
Yes, mga minamahal, dumating na yan sa ating henerasyon, sa ating buhay, mga minamahal, at yan po ay nangyayari na, mga minamahal. Tingnan nyo yung mga bata. Sa mga bata, mga minamahal, mga bata pa lang ay talagang nandyan na talagang hindi masunurin sa magulang. May mga bata na talagang sinisigawan ang mga magulang. May mga bata na talagang napariwara, na talagang masiang magulang. Ay pinapatay, mga minamahal. Kaya may salita ang ating dakilang Diyos, Proverbs chapter 22, verse 6, na ang sabi doon, sa lahat ng mga magulang na ang sabi na turuan mo ang mga bata sa dapat nilang lakaran at pagkatumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan. Amen. So mahalaga pala na ating turuan ang mga bata, mga minamahal. Dahil ang mga bata, hindi mo naturuan, hindi natin naturuan yan mga minamahal, pag yan ay nagkaedad na, mga minamahal, napakahirap ng turuan yan, mga minamahal. Amen. Kung ikukurik mo yan, napakahirap ikurik, mga minamahal. Ipipilit ang gusto dahil may edad na. Maaring sasabihin mo pa na talagang maganda naman ang iyong layunin, mga minamahal. Ngunit ang salita ng ating dakilang Diyos, napakahalaga na habang bata pa ay turuan sila sa dapat nilang lakaran, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord para magkaroon sila ng pagsunod, magkaroon ng obedience, mga minamahal. Dahil kung ang mga bata, kung hindi natin sila naturuan, ano ang kanilang pagkakaiba sa mga sanlibutan, mga minamahal? Amen. So if we fail, naturuan sila, mga minamahal, para na silang worldly people din, mga minamahal, sa kanilang buhay, mga minamahal. Kung hindi naturuan yan, yung sinasabi na lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Tignan yung mga minamahal. Yung lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life. Yan po ay enjoyable. Tama po ba ako? Amen. Yung tatlong bagay na yan ay enjoyable. Nag-i-enjoy ang gumagawa, mga minamahal. Amen. Nalilibang ka sa paggawa ng tatlong bagay na yan, mga minamahal. Amen. Enjoy na enjoy tayo pag ginagawa natin, pag ginagawa mo ang mga bagay na yan, mga minamahal. So yun ang akala mo. Yun ang akala natin, mga minamahal, na tayo ay nag-i-enjoy, mga minamahal. Sa may mga problema, sa may mga talagang walang kapayapaan, ang ginagawa, nag-i-scroll sa mga reels, mga minamahal. O nandyan, nag-i-enjoy at talagang sumasaya. But after isang oras, after ng 2 oras, isang araw, wala na. Malungkot na naman, mga minamahal. So ano ang nakapagbibigay sa iyong buhay, sa ating buhay, ang kagalakan, mga minamahal? Ang tunay na nakapagbibigay ng kagalakan sa iyong buhay, sa ating buhay, ay yung tayo ang may sagdal na pusong, mga minamahal. Amen. May sagdal na puso na nandito ka, na nagpupuri sa ating dakilang Diyos, nandito ka na talagang ibinibigay mo ang iyong lakas sa pagpupuri, sa pagpapalakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lifting your hands to our loving God, dahil ang ating dakilang Diyos, deserve niya na siya ay iyong purihin, ating sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord.
So yung ay yung pagpupuri, ang ating pagpupuri, mga minamahal. Pag nalugod ang ating dakilang Diyos, maramdaman mo ang kanyang matamis at banal na presensya na hindi natin makikita sa labas, mga minamahal. Amen. Na pag tayong lahat ay nagkakaisa, ibigay ng buong puso, buong kaluluwa, buong puso ang ating pagpupuri, mga minamahal. Maramdaman natin ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pero sa sanlibutan, wala tayong contentment. Ang contentment sa sanlibutan ay sandali lang, mga minamahal. Pero pag dito, nagpupuri ka, talagang nananalangin sa ating dakilang Diyos, mayroon kang contentment. Taglay-taglay mo ang kagalakan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos. Uuwi ka, uuwi tayo na mayroong kagalakan, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Pero sa ating buhay, mga minamahal, ano ba ang nais ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay? Sa ating buhay, mga minamahal, anong sinasabi sa aklat ng Roma, Kapitulo 8 ng talatay 29. Ang sabi dito, mga minamahal, sapagkat iyaong mga nang una pa'y kanyang nakilala, ay itinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak upang siya ang maging panganay sa maraming magkakapatid. Ito ang nais ng ating dakilang Diyos, na ang imahe ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang mangyari sa iyong buhay, sa ating buhay. We have to be conformed in the image of our loving God, mga minamahal. Kung dito sa mundo, mga minamahal, papakitaan tayo ng lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life, mga minamahal, na iyong mahalin ang mundo, mga minamahal. Ang sabi naman dito, mga minamahal, conform to the image of God. Amen. Conform natin na ating mahalin ang ating dakilang Diyos. Yan ang sinasabi kanina. Yan ang nabanggit natin kanina. Sinabi na Apostol Pablo na by renewing of your mind. Amen. Binigyan tayo ng ating dakilang Diyos ng kaisipan kung ano ang tama at mali, mga minamahal. God give you ability to choose. Ngayon, mga minamahal, exactly, ano ang gagawin mo? Anong gagawin natin? By renewing of your mind. By renewing of your mind what is good, acceptable, and perfect will of God. Amen. Tingnan nyo ang ginawa ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, mga minamahal. Ito, alam na alam mo. Alam na alam natin itong mga minamahal na ikaw, tayong lahat ay binago ng ating dakilang Diyos. Amen. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Amen. Na tayong lahat ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na ginawa tayong karapat-dapat ng ating dakilang Diyos upang sa ating buhay ay makarating doon sa ipinangako ng ating dakilang Diyos, doon sa buhay na walang hanggan, mga minamahal. So sa ating buhay, anong gagawin natin? Ano ang i-desire natin, mga minamahal? I-desire natin the Word of God, masunod natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Be mindful, mga minamahal, na kinakailangan, mga minamahal, na magkaroon tayo ng desire sa ating dakilang Diyos. Iwaksi ang mga lust of the flesh, lust of the eyes, and the pride of life, mga minamahal. At pag yan ay ginawa natin, iniwan natin, mga yan minamahal, ano ang sinasabi sa 1 John chapter 1 verse 17? Ang sinasabi dito, mga minamahal, but if we walk in the light as He is in the light, we have fellowship with one another, and the blood of Jesus Christ, His Son, cleanseth
us from all sin, mga minamahal. Amen. Sa ating patuloy na pakikinig, sa ating patuloy na pagdalo, mga minamahal, nare-renew ang ating kaisipan, mga minamahal. Amen. Sa ating patuloy na pagdalo, laging sinasabi, Hebrew chapter 10, verse 25, na huwag kaliligtaan, mga minamahal, ang pagdidipon. Lalo na sa mga beloved brethren na talagang walang ginagawa, mga walang work. Of course, ang mga ibang beloved brethren, mayroon silang mga trabaho. At alam natin, yung work, yung trabaho, ay ibinigay din ng ating dakilang Diyos. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Dahil ang ating dakilang Diyos ay mabait na Diyos, mga minamahal, habang ikaw ay dumadalo, habang ikaw ay nagpupuri, mga minamahal. Kahit walang pamasahe, kahit talagang mainit ang panahon, kahit bumabagyo, tag-ulan, mga minamahal, ay patuloy kang pag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So sa ating pagtatapos, mga minamahal, maghanda po ang beloved mga awit. Sa ating pagtatapos, isang tanong ang iiwan ko sa bawat isa. Sa ating lahat, mga minamahal, ikaw, tayong lahat, mayroon tayong abilidad to choose na pumili, mga minamahal. Are we going to love the world or conform to love God? Tayo ba ay tumalima na mahalin ang sanlibutan, o tayo ay tatalima na mahalin ang ating dakilang Diyos? Kayo na po ang makakasagot niyan, at ang ating dakilang Diyos ang nakakaalam niyan sa oras na ito. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Praise the Lord. Hallelujah. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras na pagbabalik mo, kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo. Kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo, ang paglilingkod
siyang panghahawakan ko. Hallelujah, hallelujah, mga minamahal, hallelujah. Tunay na napakabuti ng ating Diyos, hallelujah. Na talagang ating siguraduhin, minamahal, sa ating buhay, minamahal. Na talagang ating maangkin, hallelujah, ang pangako ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na buhay na walang hanggan, minamahal. Sapagkat isang napakahirap na bagay, kung tayo mawaglit, minamahal, at maisahan ang gawa ng kaaway, minamahal, at tayo mawaglit sa piling ng dakilang Diyos, isang napakahirap na bagay, minamahal. Kaya tayo, minamahal, hallelujah, na atin talagang siguruhin, minamahal. Huwag magbakasakali, talagang magsiguro ang bawat Kristiyano, minamahal. Hindi natin alam ang oras. Maging ang ating buhay, minamahal, hindi natin alam kung kailan kukunin ng dakilang Diyos. Baka minsan na lamang, bigla na lang tayong magkasakit, bigla na lang mawala, minamahal. Hindi lamang sa pagbabalik ng dakilang Diyos, kaya napakahirap na bagay. Kaya bawat Kristiyano dapat kinakailangan maniguro, minamahal. Dahil isang mahirap na bagay kung tayo mahulog sa kamay ng Diyos. Talagang grabe, minamahal. Naisip man natin magsisi, huli na ang lahat. Kaya ating talagang seryosohin ang paglilingkod sa Diyos. Napakaganda ng pangako ng Diyos sa atin, minamahal. Buhay na walang hanggan, na hindi pa sumagi sa ating mga puso at isipan kung gaano kaganda ang pangako ng Diyos. Kailanman ang ating mga paglilingkod nito, hindi tayo magiging lugi, minamahal, hallelujah. Hindi ba itutumbas ang ating paglilingkod nito, ating mga paghihirap, minamahal, hallelujah. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo, ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mga minamahal, hallelujah. Lalo na po sa ating mga minamahal na baguhan, hallelujah. Hindi biro ang kaligtasan, minamahal, hallelujah. Sabi ng banal na kasulatan, hallelujah, lahat ng tao ay nilikha ng Diyos. Ngunit, hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos. Sabi ng Juan 1:12, ang binigyan lang daw ng karapatan para maging mga anak ng Diyos, yung tumanggap sa kanyang marilag at banal na pangalan. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, sa ating mga beloved viewers, ito yung pagkakataon na natin minamahal, hallelujah, upang ating tanggapin ang dakilang Diyos. Upang mapabilang sa mga anak ng Diyos, hallelujah. Sapagkat isang kakilakilabot na bagay, minamahal, kung tayo hindi mapasapiling ng dakilang Diyos, grabe minamahal ang kaparusahan. Nandun minamahal na talagang grabe nakalaan. Ang Diyos ay mahabaging Diyos. Actually, ang impyerno ay hindi nakalaan yan sa tao. Yan ay nakalaan sa kaaway ng Diyos. Ngunit kung hindi tayo magbabago ng ating mga buhay, kung hindi natin tatanggapin ang dakilang Diyos na siyang tanging kaligtasan. Dahil sabi ng Biblia, walang ibang pangalan na sukat ikaligtas ng tao na binigay sa silong ng langit, kundi sa pangalan lamang na ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating tanggapin ang ating dakilang Diyos. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una, ang pananampalataya. Ang pananampalataya, ito ay mga kapanatagan ng mga bagay-bagay na hindi nakikita, na talagang ating
inaantay, minamahal. Yan ang pananampalataya. Pangalawa, minamahal, ay ang pagsisisi. Na kinakailangan ang bawat isa, minamahal, na tatanggap sa ating dakilang Diyos ay kinakailangan magsisi. Sapagkat sabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay hindi nakaabot sa pamantayan ng dakilang Diyos. Kaya kinakailangan magsisi. At ang pangatlo, minamahal, ay bautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Diyan nakalaki pang grabing pangako ng Diyos. Nasabi ng Acts 2:38 na magbautismo ang bawat sa inyo sa pangalan ng Yesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin nyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Imagine, kailangan natin talagang mabautismuhan at din talagang pagsira ng ating mga kasalanan. At ang pang-apat po, minamahal, hallelujah, ito'y bautismo sa Espiritu Santo. Na kung saan inyong nakita, minamahal, mag-isa ating mga beloved viewers, nakita nyo, minamahal, yung mga awit na grabing nagtitremble, nanginginig, umiiyak ng terribly, nag-speaking in tongues, minamahal. Yan, minamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Na kung kayo tatanggapin nyo ang dakilang Diyos at kayo magpabautismo at sa inyong patuloy na paglilingkod, inyong mararanasan, minamahal. At sasabihin nyo, pinagpala ako ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na grabe, minamahal. Grabing kagalakan na hindi pa ipaliwanag, minamahal. Kaya, minamahal, atin tanggapin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sumunod po kayo sa ating maikling panalangin para po sa ating mga minamahal na bisita at maging sa ating beloved viewers. Amen. Praise the Lord. Sumunod po kayo sa panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoong Jesus, ako po'y nagpapasalamat sa iyong salita na aking napakinggan. Salamat, Panginoon. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking pagkakasala mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. 10 ng aking mamahal sa buhay. Ito ang aking pagsamo sa iyong pangalang Jesus na aking tinanggap. Amen. And praise the Lord. Kami na lang po manalangin sa inyo, man. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal ng Jesus. Sa unang dalang, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. Hallelujah. Amin. Sinasamo, mahal na Panginoon, sa iyong makapangyarihan pangalan. Hallelujah. Mga minamahal na kapatid. Hallelujah. Na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Nawa ito'y hindi una na kanilang paglingkod sa iyo. Ito'y hanggang sa iyong muling pagbabalik, mahal na Panginoon. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Ano man ang kanilang mga hinaing ka ng mga problema, mahal na Panginoon. Tugunin mo, mahal na Panginoon. Upang makita ang iyong grabing kapangyarihan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din ang kanilang mamahal sa buhay. Kahabagan mo sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahabagan mo sila nandin magpagmanahin mo, O Diyos, ng buhay na walang hanggan ng iyong pangako. Ito ang aming samot dalangin. Hallelujah. Sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y manalangin na mahal para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, sa iyong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal pang Jesus. Sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Estrada Almeida, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami po'y nagsusumamo sa iyo, Diyos, humingi ng tawad, mahal na Panginoon, hallelujah. Sa mga kami nasupod, sa mga kainan, sa mga nagawa na isip na bagit na hindi mo kinalugdan, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, hugasan niyo po kami na yung kabanal-banal ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Aming sabot na langin din, mahal na Panginoon, tulungan mo kami, O Diyos, na huwag nang magkasala sa iyo. Tulungan mo kami, mahal na Panginoon, na makalakad ayon sa iyong kalooban. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Samahan mo kami lagi, mahal na Panginoon. Wala kaming magagawa kung ikay wala sa amin, mahal na Panginoon. Kaya ito aming sa panalangin, mahal na Panginoon, na kami samahan lagi sa araw-araw mong buhay. Tulungan kami makalakad ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din namin minamahal na kapatid na nasa mga banig pa ng karamdaman, O Diyos. Hallelujah. Pag-ingatan mo sila, mahal na Panginoon. Pagalingin sila, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga kapatid na may mga problema, mahal na Panginoon, lutasin mo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga kapatid na walang trabaho, pagkalooban mo, Diyos. Hallelujah. Ano mang problema meron ng lahat, mahal na Panginoon, lutasin mo sa iyong himalang kapamaranan, mahal na Panginoon.
Patuloy kami laging samahan, mahal na Panginoon, at gabayan, patnubayan, mahal na Panginoon, hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Hallelujah. Ito ang aming samot dalangin sa unang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdestrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong ipatong, hallelujah, yung ating kanang kamay sa ating ulo at ang ating kaliwang kamay kung saan nandun yung ating mga karamdaman mahal. Kung may mga problema, mga loved ones na nais maligtas, hallelujah, itaas ang dalawang kamay, hallelujah. Tayo po dumulog muli sa tulumbihan at ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ayon sa iyong kahabagan, aming pinakamamahal na Panginoon, ayon sa iyong salita, hallelujah. Habang aming naramdaman na yung patamis na banal na presensya, mayroon kaming kakayahan, kapangyarihan na sawayin lahat ng uri ng mananakmal, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaway demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, ketong, lagnat, ubos, sipon, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Cast out, be healed, the might of Jesus, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway ng mga nag-istorbo sa Kristiyano, hallelujah. Cast out, in the might of Jesus. Be healed, in the might of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Muli po tayo mahal, tatalon, hallelujah, ng 3 beses. Jump 3 times, hallelujah. Ito'y sigaw ng pagtatagumpay. Maging sa ating mga mahal na baguhan, sa sumigaw ng hallelujah, praise the Lord, huwag bibiruin. Talagang magseryoso sa mahal, ito'y makalangit na paglulhati sa ating dakilang Diyos. Jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Ang kapalit pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. At tayo po minamahal ay dadako na po sa mga mahalaga pong announcement at atin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen, praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating Panginoon Jesus, minamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aralan sa hapong ito at patuloy tayong minamahal na talagang ginagabay ng Panginoon at binusog ng kanyang mga aral, minamahal. Amen. Ang pinapataas na pupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus, at patuloy natin pinabuhat ang karapat-dapat ng paggalang at pagpaparangal sa mga taong ginamit ng mga Jesus para sa ating kaligtasan. Ating pong beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at patuloy po natin mga minamahal, inaalala at pinapalagay ang kanilang mga turo at aral sa atin. Isang upalang hapon sa kanilang beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dakong ito, San Carlos City Outreach, sa ating pong beloved elders, ating po kasama. Sa inyo mga po maminul datiyan man, isang upalang hapon na po sa ating lahat at sa ating mga Facebook and YouTube viewers. Lubos kayong pinagpala, kayo amin nakasama dito sa paglilingkod sa Panginoon midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminamahal, sa ating pong announcement, huwag kalimutan maminamahal na ang gawain ng Panginoon ay 3 times a week po maminamahal, at sa linggong ito maminamahal ay talagang tayo po kinabugan po naka-attend ng midweek service. Itong darating na Friday overnight prayer, ang siya naman po maminamahal na pangalawang gawain sa linggong ito maminamahal. Mag-start po na alas 9 ng gabi ng Friday at matapos po na alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service mo naman every Sunday po yan, nag-start ng alas 9 ng umaga at matapos po na alas 3 ng hapon po, maminamahal. Napakalaga na dalawan natin ang gawain ng Panginoon dahil tulad sa pagkaing physical maminamahal, tayo ay lalakas spiritually maminamahal. Magkaroon tayo ng pananampalataya, ng pag-ibig, pag-asa, at kaparatagang loob sa ating pinakamahal sa pamagitan ng kanyang mga salita at sa mga buhay na patutuo, maging sa mga awitin na ating pong inaalay sa kanyang maminamahal. Huwag natin kalimutan maminamahal na sumama po, mag-join sa mga naghahayo o maglaan ng oras para maghayo. Yung ating mamahal sa buhay, iligtas ng Panginoon, ating mga katrabaho sa kapwa sa labas maminamahal, hayun natin sila, ipatuto natin yung mga narinig nating patutuo dito maminamahal, ang kabutihan ng Panginoong Jesus na ginawa sa ating buhay. At sa pag-follow up mga minamahal sa ating mga kapatiran na bihira na po natin makasama kahit balagawain, nababalitan natin, nandyan lang sila sa kanilang tahanan, ay huwag po na tayong mag-atubirin mo minamahal, i-remind sila sa kanilang unang ng kanilang pag-ibig sa ating mahal Panginoon. Magsama-sama tayo muli, papurihan, sambahin ang ating mahal Panginoon. Kaya maghayo po tayo mga minamahal, mag-follow up po. Sa ating pag-uwi mga minamahal, idaan nyo po yung any amount mga minamahal, nais nyo i-donate, ihulog doon sa maliit na box
sa ating mobile star information para po yan mga minamahal sa TV program mga minamahal, 5 piso, 10 piso o 20 pesos mga minamahal, napakalaking bagay po mga minamahal upang masuportahan ang gawain ng mga Pinoon through a TV program po mga minamahal. Amen. At mga minamahal, sa mga nais magpa-counsel mga minamahal, mga katanungan sa kanilang isipan, maaring gumugulo mga minamahal na maaring gamitin ng kaaway mga minamahal upang hindi natin maibigay ng buo ang ating paglingkod at pupuri sa mga Pinoon. Sa ating mga beloved sisters na magpa-counsel, lumapit lamang po kayo sa ating pong at divine, nandiyan po sila sa likuran, handa po nila kayong paglingkuran mga minamahal. Sa ating mga beloved brothers mga minamahal ay lalo na kapag medyo may kabigatan mga minamahal ay atin lamang po mga minamahal na ihintay po mga minamahal sa ating pong beloved preacher. Handa po nila kayong paglingkuran po mga minamahal. Amen? At may lihans po mga minamahal after natin pong closing prayer, magpatuloy po mga manalangin sa inyong kinubuhan bago lumapit dito upang nariyang patuloy ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At mga minamahal muli, mga minamahal, huwag natin kalimutan itong darating na Friday mga minamahal, ating pong overnight prayer mga minamahal. At nawa tayo mga minamahal ay patuloy kabagan ng Panginoon, pangawakan at patuloy talagang ating maganap ang kalooban ng Panginoon, ang paglilingkod na ito sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. At kung wala na po, tayo po ito mayong lahat mga minamahal, tayo magkaisang magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Darako tayo sa ating pong closing prayer. Narito po ating pong beloved elder brother Jan Aquino.